Yo, magandang gabi mga kabugso. Bagong tips and tricks ko dito mga kabugso. Ang tips ko dito mga kabugso, itong apps na ito kabugso. Ito, fill up preload mga kabugso. Wala. So nagbibigay ng load talaga mga kabugso. Isangat yan. Ay, mantaklo ba ne? So ito load. So 339 na po yung Mantaklo. para exchange po ng load mga kabugso. Nakaka-claim na po ako mga kabugso. So try ko po kung legit po ito mga kabugso. Ang nangyari mga kabugso, try ko ang load nito mga kabugso. So ito po yung nangyari mga kabugso. Ito yung Mobile Legend ko mga kabugso. May 40 load na po ako mga kabugso. 40 days. So, hintay lang tayo mga kabugso kung bakit ba ako nakaklaim ng diamond mga kabugso. So, ito mga kabugso. Ito mga kabugso, may 40 diamond ako mga kabugso. Kaya nakaklaim ako mga kabugso dahil sa laro na yan mga kabugso. So, yun lang mga kabugso. Para magkaroon kayo ng diamond free mga kabugso. I-upload nyo yung apps na yun mga kabugso. Yeah, dito yung itong apps ng mga kabugso. Yan lang mga kabugso. So, gusto nyo ng referral code mga kabugso. Ito lang ang referral mga kabugso. So, magkaroon na kayo ng diamond mga kabugso. Referral code. Ito mga kabugso. Ito po yung referral codes ko mga kabugso. Yan, sa apps na ito mga kabugso. So, yun lang mga kabugso. So, maraming salamat sa panonood mga kabugso. Tulong po mga kabugso. Yung wala kang load. So, may fill up preload mga kabugso. So, paano yan mga kabugso hanapin? So, search nyo lang mga kabugso. Fill up preload. Yan ang mga kabugso. Yan, ito lang mga kabugso. So, 100% legit yan mga kabugso. Salamat mga kabugso. Bye.